Ito ang first ever Poco Tablet ito ang PocoPad. At ito na rin ang pinakamura na atang tablet na nahawakan ko dahil sa presyong 14,000 to 15,000 pesos at pwede pang bumaba ng 13,799 pesos kapag nakakuha ka ng vouchers and sale. E eh, magkakaroon ka lang naman ng tablet na merong Snapdragon 7S Gen 2 chipset, 12.1 inch, 2.5K resolution, 120Hz IPS LCD display, 10,000 10 mAh power battery, and UFS 2.2, 256GB internal storage. At iba pang specs and features sa pag-uusapan natin sa video na to. At i-share ko rin yung experience ko sa tablet na to sa almost 3 weeks sa paggamit ko dito. At syempre, hindi pwedeng mawala ang pros and cons. Yan yung mga pag-uusapan natin sa video na to. Kaya kung interesado kayo sa video na to, tara, pag-usapan natin. Siyempre, sumunin natin sa mabilisang ang unboxing. i unboxin natin yung accessories sa meron to, kagaya ng keyboard, smart pen, at saka yung kanyang cover. Okay, kapag open na pag open natin ang box natin unang-una agad natin makikita dito yung ating Poco Pad. And then nakabalot to sa parang eco bag na type ng tela kapare ko, kung ano yung tipo or type ng tela na ginagamit sa eco bag, ganun na ganun lang din to. And then sumunod naman dyan is yung ating power cable. And then meron na rin tayo dito ang 33 watts fast charging power brick. And yung pinaka last ay e yung ating paperworks. Pagdating naman sa smart pen na straightforward makikita natin dito yung ating mismong smart pen and then paperworks and then yung extra tip ng ating mismong pen pagdating naman sa poco pad cover eh the same lang din pretty straightforward makikita agad natin dito yung ating poco pad cover at saka paperworks at hook o lalagyanan ng ating smart pen. and that's pretty much it Pagdating naman sa PocoPad keyboard, makikita agad natin dito yung ating PocoPad keyboard and as you can see, the same sila almost ng packaging ng PocoPad. Ang pinagkaiba lang nila, meron siya ditong isa pang box sa loob and then dito sa loob nito, na may natin yung paperworks and then meron din tayo ditong extra hook or yung ating lalagyan na ng smart pen and usually, yun lang po lahat mga kaparekon. Okay, move on na tayo dyan at pag-usapan natin yung kanyang build quality and design. Okay, pagdating sa design nito, pare ko ay napaka minimalist. Kitang kita naman natin yung likod, walang naka-design dyan maliban sa Poco logo. And then yung kanyang dalawang malaking camera bump. And then the rest, napaka plain lang. Pagdating sa finish, halatang halata naman na naka matte finish to. However, kahit na ganoon, medyo nakakuha pa rin siya ng mga smudges and fingerprint. Yun nga lang, hindi na ganoon ka-visible, pero kung gagamitin niyo to without the case, asahan niyo na magkakaroon talaga. eto be honest, yung pinaka nagustuhan ko dito ay yung kanyang build quality dahil meron na aluminum back, aluminum frame, and glass front na protected ng corner earning Gorilla Glass 3 mga kapare ko. Kaya pagdating sa build nito, eh sakto yan para sa kanyang presyo. Anyway, pagdating naman sa bottom sides nito, makikita natin dito yung kanyang dalawang speaker. Dito na rin natin makikita yung kanyang charging port at ang good news, meron pa rin tong audio jack. Kaya magagamit nyo pa rin yung wired earphone nyo dito. Pagdating naman sa right side nito, dito natin makikita yung ating volume rocker, dalawang microphone and also yung ating SD card slot. And yes kapare ko, tama kayo nang narinig, may SD card siya, supported hanggang 1 terabyte. However, naka wi based sa tablet to dahil wala po tayong SIM card slot dito. So, isa to sa mga cons pagdating sa kanya. Pero para sa akin, para sa presyo na meron to, eh okay lang din naman. Dahil meron mga tablet dyan na nasa 20,000 plus pesos na naka Wi-Fi based lang din. Which is the same lang naman ng PocoPad. Moving on, pagdating sa top side neto, makikita natin dito yung ating power button and then yung dalawa pa nating stereo speaker na bubuo sa ating quad speaker setup. And take note, naka Dolby Atmos support na rin po ito mga speaker na to. Kaya kung manunod tayo ng Netflix or anime, eh talagang immersive yung output na makukuha natin natin sa kanyang speaker. Para magkaroon kayo ng idea, ito yung ating sample para jan Ngayon naman, pag-usapan natin yung pinaka main na bentahi talaga ng tablet ito, which is yung kanyang display. Again, meron tong display na 12.1 inches 120 Hz IPS LCD display na naka 2.5K resolution display. Merong Dolby Vision support at merong 16 by 10 screen display ratio kapare ko. At pagdating sa mismong size ang tablet ito, eh talagang malaki ito kapare ko. Dahil yung MacBook M2 Pro ko ay naka 13 inches lang at kapag pinagdidikit ko itong dalawang to, is almost magkasay sila. Anyway, pagdating naman sa kanyang display kapare ko, kahit na naka IPS LCD display to, e eh crispy pa rin yung makukuha nating quality pagdating dito. Dahil na rin yan sa 2.5K resolution display ng device ito at dahil na rin sa laki ng screen nito. At kung i-check naman natin yung kanyang color scheme, usually, naka-recommended dito or naka-default yung vivid color. Kaya kung mapapansin nyo sa display neto, e eh medyo cool yung temperature na dini display neto at medyo bright yung mga colors nya. Dahil for some reason, kung itatry natin syang iset up sa standard, medyo warm yung color. Kung usapang Netflix naman, ay hindi ka rin mabibitin dito dahil ito ay meron ng wide bin L1 support at naka-Dol revision support na rin siya pagdating dito. And to be honest, ka para koy, masarap manood sa malaking screen at maganda rin yung kanyang pinoproduce na display dito. Which is nice. pagdating naman sa touch response nito, para ko, naka 240Hz touch sampling rate tayo dito. At smooth na smooth at responsive yung screen natin. Mamaya sa gaming, mas makikita nyo yung ibig kong sabihin. pagdating naman sa interaction sa mga application, dito nagkaroon ng konting problema itong ating Poco tablet. Dahil wala pa itong tinatawag na desktop mode and laptop mode. Meron kasi mga application, gagaya na lang ng Facebook, TikTok at iba pang social media platform na kapag ginamit natin sa tablet, e eh hindi nag-a-adapt yung size mismo ng tablet lalo na kapag naka-landscape doon sa mismong application dahil ang kinukuha niya pa rin sizing eh syang para sa mga smartphone natin kaya kapag inopen natin yung Facebook masyadong stretch out yung mga contents doon yung picture hindi mo makikita sa mismong landscape format niya pero kapag naka-portrait eh okay naman dahil yun talaga yung ina-adapt na size ng Facebook app ganoon din sa TikTok nagmi-minimize yung screen niya which is reasonable dahil nga pang portrait setup talaga yung TikTok pero ang maganda diyan iilan or bilang na application lang yung mga na ko dito na nagkaganon so mga social media madalas. Pero pagdating sa mga productivity app kagaya ng Canva, kagaya ng MS Office, or kaya pati ng editing software na CapCut, eh maganda na yung kanyang interaction. Dahil na-adapt ng mga application na to yung size ng mismong tablet pagdating sa landscape mode. Which is nice. Pero ganun pa man, kung magkakaroon tayo dito ng desktop mode or laptop mode, kumbaga, eh hindi na magiging problema yung mga sinabi ko sa inyo kanina about sa ibang application, lalo na sa social media. Kasi for sure, madalas sa paggagamitin nyo dito, eh social media lang din. Anyway, pagdating sa pinaka for purpose mismo ng tablet, hindi naman nawawala yun dito. At yan ang productivity o multitasking. Dahil pagdating dito, mayroon siyang mga functions na talagang pwede natin gamitin for multitasking. Unang-una na dyan, kapare ko, ay yung ating split screen. Ang maganda dito, mayroon na siyang specific gesture para ma-activate yung split screen nang hindi na natin kinakailangan gawin yung traditional way, which is makakasave sa atin ng oras. At ang maganda dyan, pwede mong i-resize yung split screen niya, which is gamit na gamit ko pagdating sa productivity, kapare ko. Eh. Dahil kapag gumagawa ko ng content outline or pinaplan ko yung mismo magiging flow ng content natin. Siyempre, kinakailangan ko ng specs and also isusulat ko 'yan lahat sa Notion app. And then doon ko isusulat 'yung na experience ko sa product and also 'yung pros and cons ko pagdating dito at kung ano-ano pa. Basta 'yung endpoint nito ay usable na usable to pagdating sa productivity. And speaking of that, meron pa siyang isang function which is tinatawag na floating window. At dito sa part ito, pwede mo 'tong gamitin sa dalawang application. Kaya bale, meron kang apat na tab na naka-open kapag gagamitin mo siya sa iyong productivity at chuchu. And speaking of productivity ka pare ko, eh, dyan papasok yung kanyang smart pen and also yung kanyang keyboard. Ano ang nagustuhan ko dito para ko ay sim sa iba't ibang mga tablet, seamless lang yung pag-connect sa kanya. Yun nga lang in wireless way which is Bluetooth. So hindi siya kagaya ng iba na nakapogo pins. So dito naka-wireless way tayo dito which is Bluetooth. Pero don't worry, naka-Bluetooth 5.2 na po yung ating Poco Tab. Kaya talagang smooth at maganda and low latin din yung mga kuha natin pagdating sa response time ng keyboard at saka ng smart pen natin. And to be honest, sa almost 3 weeks sa paggamit ko dito, hindi ko sila nakita na nagkaroon ng delay. Pagdating naman sa battery ng keyboard ganito ka pare ko ay eh, makunat din dahil meron tong estimated 59 hours na continuous of using and as of now sa loob ng 3 weeks na yun isang beses ko pa lang po siya na charge dahil hindi ko naman madalas nagagamit gagamit yung keyboard nagagamit ko lang siya ka koy once na mag script or mag outline writing tayo Isang arin rin pala sa ko dito ay eh, kung meron kayong mouse and then meron kayong adapter pwede nyo gamitin yung inyong mga wireless mouse para mag navigate dito at makabuild kayo ng mini laptop setup at yun yung nagustuhan ko sa kanila dahil kung ayaw nyo magpipindot sa screen niyo para mag navigate okay na okay okay na maglagay kayo ng mouse dahil kagaya na nakikita nyo, eh yung ginagawa natin para lang din ako nakalaptop. Anyway, pagdating naman sa Poco Smart Pen natin, eh di similan din naman kapara ko ay na ito ay naka Bluetooth connection lang din. At pagdating sa response time, eh meron tayo dito millisecond level low latency at up to 10ms latency naman sa kanya kapara ko ay pagdating sa mga third party application kagaya nilang netong kilo nodes. To be honest, hindi ko talaga madalas gamit itong Smart Pen pero ang pinakamadalas gumamit nito yung girlfriend ko eh na show and see yung mga notes niya napakadami dito gamit gamit itong pen na to. at based sa feedback niya and o sa akin, eh parang nagsusulat ka lang din talaga sa papel at kung ano talaga or gaano ka pangit yung handwritten mo kagaya nung akin, eh ganoon lang din yung magiging output niya pagdating dito. Yun nga lang, hindi ko siya na try sa drawing kasi wala sa aming magaling mag dahil hindi ako artistic na tao at wala talaga sa skill ko yan. Pero sa tingin ko, okay na okay to pagdating sa sketching. Dahil kagaya nga ng sinabi ko, yung feeling kapag gamit-gamit mo yung smart pen, eh parang nagsusulat or nag-drawing ka lang din sa papel. Which is again, responsive and accurate. At pagdating naman sa kanyang usability, himaga kasama nang 12 hours straight kapag naka full charge or na full charge ninyo yung mismong pen before nyo gamitin. And based sa experience ko at saka sa experience sure? ng GF ko, eh That's okay crazy. naman talaga. Matagal talaga yung kaya niyang ibigay at mabilis lang din siyang i-charge. Yun yung maganda doon. By the way, daanan na nga rin pala natin yung Pad case ito. Pagdating dito, parang ko, eh, same lang din naman siya ng mga case na ginagamit sa ibang mga tablet. Pagdating sa kanyang build quality, the same na meron tayo dito hard plastic and then rubberized material at pwede na rin natin itong itayo pa landscape and also portrait. It depends sa trip mo. At yeah, based on my experience, experience dahil nga maganda naman yung quality nito eh makakasigurado rin ako na magiging protected yung poco pad ko kapag gamit-gamit ko to anyway mubo na tayo sa part ito. at ngayon pag-usapan natin yung isa sa pinakabentahan din ng tablet na to at yan yung kanyang performance. Simulan natin sa OS na meron to. Unang-una, ito ay currently naka-latest HyperOS version under ng Android 14. At pagdating sa kanyang software support update, to be honest, as of now, wala pa ko nakukuha na confirmed data about dito, pero for sure, nasa default din yan na 3-year security patches and 3 major system update. But just as I said, hindi pa to confirmed, rumors pa lang, pero I think maaaring mangyari to. Pagdating naman sa storage nito, parang kayo meron tayo ditong GFS 2.2 version, which is 256 gb configuration at 8GB RAM configuration. And usually itong 8 to 12 6GB lang yung pinaka variant talaga ng Poco Pad. So wala na tayong 512 which is ito lang talaga yung pwede nyo makuha. Anyway, syempre hindi mawawala ang chipset. Dahil ang chipset na ginamit dito ay Qualcomm Snapdragon 7S Gen 2. Same lang yan ng nasa Poco X6 which is meron tong octa-core CPU na merong max clock speed na 2.40 GHz at meron tong GPU na Adreno 710. At sa totoo niyan nasa mild mid-range level ka ko, yung ating chipset na to kaya medyo capable din sa mga ilang multitasking at saka sa gaming. At nakakuha lang naman tayo ng 500,000 plus and tutu benchmark score. At pagdating naman sa kanyang thermal throttling ay okay din ka para ko eh dahil nakakuha tayo dito ng pasadong score pagdating sa 60 minutes of testing natin sa thermal throttling nito. Pero kung lagi na sinasabi ko, yung mga gantong data is expectation setter lang. Kaya mas magandang makita pa rin talaga natin yung pinaka performance ng device natin pagdating sa actual usage. At yan yung gaming test natin. So syempre, unahin natin yung pinaka pangmasang laro natin ngayon which is Mobile Legends. And din dito, yung supported settings niya is high graphics and then high frame rate lang din. At pagdating sa kanyang gaming performance ka koy, ay okay naman. Nakakuha naman tayo dito ng decent 60 FPS pagdating sa kanyang gameplay and also decent din yung pagiging responsive ka ko ng ating mismo screen pagdating dito. At pagdating naman sa experience habang naglalaro sa isang tablet na medyo malaki talaga yung screen, ay nakita ko talaga yung advantage pagdating sa mapa and also sa laki ng mga buttons. Bihira ka mamistouch dito ka pare ko kung ako yung tatanungan ninyo dahil bihirang nangyari sa akin yun. Yun nga lang, mahirap mag-B kasi medyo malayo na yung pindutan so hindi ka na makakapag-tipi-tipi, -tipi, di ba? But anyway, pagdating sa kanyang gaming capability dito sa MLBB, nakakuha tayo ng decent 60 FPS maintain, hindi siya bumaba para ko. At syempre, pagdating sa kanyang gameplay ay okay na okay din. At pagdating naman sa temperature na nakuha natin dito, e eh, pumalo lang naman to ng 38 to 39 degrees Celsius. Malamig yan. By the way, yung temperature nga pala ng kwarto natin is 29 degrees Celsius. So, control temperature yan kapare ko para sa ating mismang gaming test. Moving on, yung next naman na tindarin nating game dito is Genshin Impact. And then dito, hindi ko na binago yung kanyang graphics preset settings which is medium, yun yung pinaka default niya talaga. At sinet ko na lang yung kanyang FPS sa 60 FPS. At pagdating sa kanyang performance ko ko ay okay naman. Pag wala tayong masyadong ginagawa, nakakuha tayo dito ng 40 plus FPS. Yung tipong naglilibot-libot ka lang ka ko sa mapa. Pero kapag nandun na sa park na meron ng laban or kaya meron ng mga battle, bumababa na ka pare ko yung kanyang FPS sa 30 plus FPS. Meron mga pagkakataon na bumaba to ng 24, meron din mga pagkakataon na nagbimaintain lang to sa 27 at 30 FPS. Diyan naglalaro yung kanyang ang mismong FPS. Pero yung pinakamababa nga na nakita ko is 24 or below 24 FPS. Pero in overall, para sa akin, pagdating sa kanyang gameplay ay okay na okay ka para ko eh. At saka pagdating sa gaming experience, eh na-appreciate ko dito yung pagiging malaki yung screen niya ka para ko eh. Lalo na kapag napapalaban tayo dito sa Genshin Impact dahil mas nakikita natin yung monster and also yung animation talaga mas ma-appreciate mo pagdating dito. Kaya isa tong game na to sa na-appreciate kong laruin dito sa Pocopad. Playable naman siya sa Genshin Impact. Pwedeng pwede, basta medium graphical settings or mas mababa pa. Anyway, after nang almost 30 minutes sa paglalaro, dahil tinapos ko lang yung mga missions dito, yun lang naman yung madalas kong ginagawa dito sa Genshin Impact, eh nakakuha tayo dito ng 39 to 40 degrees Celsius, which is nice and reasonable, dahil naka medium graphical settings lang naman tayo dito. So syempre, naglaro din tayo dito ng CODM at iting supported settings niya, meron tayo ditong max frame rate, and then, high graphic settings ka At pagdating sa kanyang gaming capability ka pare ko eh, talagang decent at smooth na smooth yung nakuha nating performance. Nakukuha tayo dito ng maintain 60 FPS. Yun nga lang syempre medyo sad ng konti dahil naka max frame rate support to pero 60 FPS lang yung nakuha natin. At kung mayroong mga magtatanong dyan kung na-clear data ko na ba yung battery up natin dito, yes ka pare ko nagawa ko na yun. Kaya ito talaga yung nakuha nating FPS pagdating dito. Pero sa tingin ko pag nagkaroon ng mga update dito yung ating CODM, feeling ko mamamax out to sa 120 20 FPS or 90 FPS. Kahit ano man dun sa dalawa na yun, eh okay na okay. Usually kahit 60 FPS, enough na yan eh. Hindi nyo na kinakailangan pa ng mas mataas na FPS dyan. Pero syempre, maganda pa rin kung masasagad natin yung kayang ibigay ng ating mismong device pagdating dito sa game na to. Anyway, after ng isang game na paglalaro dito ang Paragoy, ay nakakuha tayo ng 37 to 38 degrees Celsius pagdating sa kanyang temperature. Which is maganda yung kaparekoy pagdating dito. Okay, move on na tayo pagdating dyan sa gaming capability ng device na to. At ngayon, pag-usapan natin yung iba pang mga specification na ito. At unahin muna natin sa kanyang battery. Again, meron tong 10,000 mAh battery capacity at 33 watts fast charging capability. At kung usapang pa ako natin lang ng battery ka ko, eh literal na makunat yung battery na ito. Dahil unang-una, eh massive talaga yung battery na meron tayo sa tablet na ito. And to be honest, kapag gumagawa ko dito ng mga common activity pagdating sa productivity and also manunood lang ako ng mga YouTube videos dito and also Netflix, eh umabot lang naman ng almost 2 days ka para ko ay eh natuloy-tuloy na paggamit. Usually may break pa rin naman. Mga siguro kapag kinakailangan natin kumain or gumawa ng ibang bagay aside sa paggamit ng tablet. But eh, hey, okay na okay yung kanyang battery based on experience ko dito. Yun yun. At pagdating naman sa kanyang charging speed ka pare ko, eh okay lang din naman. Hindi ganun kabilisan kasi nga 33 watts. Umaabot pa rin ako dito ng almost 2 hours ka ng pagcha-charge from 20% to 80%. Hindi ko pa siya natatry i-charge sa 0% to 100% dahil ginagamit ko lang lagi yung golden rule natin na 28 rule which is 20% mag-charge hanggang 80% and based on my estimation ay eh, umabot tayo ng 1 hour and 49 minutes kapareho kayo sa pag-charge from that specific battery percentage which is para sa akin okay lang din naman dahil tablet naman kasi to at hindi naman siya kagaya ng smartphone natin na kinakailangan din atin agad-agad now pag-usapan naman natin yung kanyang camera capability pagdating dito same lang siya na merong 8 megapixel camera pagdating sa main and front camera by the way yung ating main camera is isang camera lang po talaga yung nakikita nyong isa pa dyan sa gilid is usually LED flash lang at pagdating sa photo quality quality na nakuha natin sa cameras na ito, eh sakto lang naman. Hindi eh, naman pangit and definitely hindi din naman maganda. Nandun na siya sa part na pang budget level phone lang talaga. Dahil kung mapapansin natin yung quality ng photo, kitang kita na medyo wala talaga dito yung kanyang sharpness, medyo soft yung mga nakukuha nating photos dito at hindi din talaga ganong kaganda pati yung kanyang color accuracy, both main and also selfie camera kapara ko. Eh. Kagaya nga na sinabi ko, reasonable naman pagdating dito. Hindi naman natin kinakailan talaga mag-expect ng magandang camera para sa ganitong presyo and also sa isang tablet. Pagdating naman sa video nito kapare ko, eh, same lang din sila ng kanyang front and main camera na kaya mag-shoot ng 1080p at 30fps at pagdating sa kanyang main camera, same lang yung feedback ko which is hindi gano'ng kapangit at hindi din ganon kaganda. At pagdating sa kanyang stabilization, eh kitang kita nyo naman na super shaky dahil wala naman tong EIS. Anyway, pagdating naman sa selfie camera, ito yung ating sample. So, ito yung video quality kapare ko yung eh, ating PocoPad at yung gamit-gamit ko rin nga pala dito is yung ating microphone. Medyo maulan sa labas, ewan ko kung naririnig ninyo, pero yeah, this is the quality. For me, okay naman siya, pero mas mababa pa yung quality nito once na pumasok tayo sa Zoom meeting or gagamitin natin siya sa messengers or other online applications. Yun lang naman. Ngayon, usapang pros and cons. Unahin muna natin yung pros. Pagdating dito, syempre, una, malaki yung screen. Pangalawa, merong massive battery na talagang magagamit natin kahit saang activities. Pangatlo, meron tayong smooth UI interface which is nagustuhan ko talaga. Sumunod naman dyan ay eh, yung pagkakaroon nito ng quad speaker na napaka-immersive ka para ko ay eh, talagang maganda yung quality na nakukuha natin sa speaker nito. At yung pinaka-last eh syempre yung yung kanyang presyo. Dahil currently, ito na yung pinakamurang tablet na merong ganitong specs ngayon sa market, which is nice pagdating kay Poco. Pagdating naman sa cons ka para ko, unang-una, Wi-Fi only lang to. Ibig sabihin, no SIM card slot or no SIM card support pagdating sa tablet ito, which is para sa akin ay okay lang din naman. Dahil nga, kagaya ng sinabi ko kanina, merong mga tablets dyan na nasa 20,000 plus yung value, pero wala rin SIM card slot or hindi pa supported ang SIM card. Pangalawa, walang desktop mode which is pinunako na kanina kung bakit kinakailangan natin to. Pangatlo, eh hindi ganun ka-okay yung camera capability ng tablet na to. Which is kagaya na sinabi ko kanina, hindi naman talaga kasi ginagamit yung tablet para mag-take-take -take ng photos. Pero kung gusto natin, pwede pa rin naman yung kanyang camera. Pero sinama ko pa rin yan sa kanyang cons. Anyway, kung napansin niyo lahat naman ng coins natin dito ay pwedeng pwede nilang baguhin in the future. Malay niyo sa PocoPad 2, eh lahat ng coins natin sa PocoPad, which is yung first generation nila, eh wala na sa PocoPad 2. At sana, mangyari yun. Anyway, ilalagay ko yung voucher code natin dyan mga kapara ko sa ibaba at ilalagay ko rin dyan kapara ko yung ating mismong link para hindi kayo maligaw sa pagbili ng PocoPad. Anyway, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. If meron kayong mga tanong na hindi ko nasabi dito sa video, comment nyo lang dyan sa ibaba at pag-uusapan natin. Anyway, yun lang Guys, peace out.